concern ko nung ilang senador in future international treaties, the Senate should be consulted first because sa Constitution, kayo yung Yung nga, nakasaad pa sa Constitution na with the two-thirds vote concurrence with the Senate. Pero hindi naman sinasabi na yung pag-abrogate meron pa rin concurrence. Hindi pa nakasabi sa Constitution. So sabi nga ni Senator Bongo Bermudez, nung pag hindi sinasabi ng Constitution, what you reach is. Yun ang sabi.